Hello po mga kasendero, welcome back sa ating channel. At may isi-share lang ako sa inyo. Ito ay GMC Yukon XL 2012 model. Ang problema nito mga kasendero ay hard starting. At pagkatapos yung kanyang RPM bagsak 0, hindi siya gumagana. Minsan yung RPM gagana taas, babagsak din siya ulit. Pero umaandar naman yung makina. So yun na nga, kakalkalin natin yung wiring nya. Ang wiring nito ay ito, papunta to doon sa ilalim, papunta doon sa may starter. Yung ang lumalabas ng code nito ay P0355, crankshaft position sensor circuit. Ayan. So kinalkal nga natin yung wiring. At pagkatapos pinagtatanggal ko muna sa ilalim, patapos inilabas ko dito sa ibabaw para mas mahihimay natin ng gusto. Ito yung wiring ng ano niya, ito yung wire ng kanyang crankshaft. Okay naman siya, pero di ko pa na ano hanggang dun sa ibabaw. Papunta yan dun, no? Tapos babalik yan dito, papunta dito sa PCM. Ayan. At makikita nyo itong wiring, tingnan nyo, madali siyang babalatan. Ayan. Kasi nga nababasa ng nababasa ng langis. Pagka nabasa yung harness wiring, pag nabasa ng langis, asahan nyo na magkakaroon na ng short circuit. Tingnan nyo to. Ito yung sa camshaft sensor. Yan, tingnan nyo yung wiring na yan, yung mga ano na yan, tikit-tikit na, napalatan na kasi. So yan, tingin ko dito lang yung problema. Pero ang lumalabas nga yung crankshaft o crankshaft sensor. Kaya ano natin yan, pero ayusin na natin to. Ayusin natin yan lahat hanggang dito. So kakalkalin ko muna to mga kasindero. Pagkatapos isasalpa ko muna ito sa ano to sa knock sensor, ito mga to. At ito naman yung linya ng compressor, magkasama siya. Ito sa compressor, ito yung sa refrigerant pressure switch. So kakalkalin ko muna yung mga kasindero, tapos titipan ko ng maayos. So ito na mga kasindero, napalutang ko na, nalagyan ko na rin ng insulator. Ayan, nalagyan ko na ng insulation hanggang dito, hanggang dyan sa dulo. Itong yung iba di ko na inano dahil ayos naman siya. Ito ano to, knock sensor ito. Ito yung kanyang crankshaft sensor. At ito naman yung camshaft sensor, yung maraming short circuit kanina. Nilagyan ko siya ng tinipan ko muna siya isa-isa. At pagkatapos nilagyan ko siya ng silicone. Silicone na para pag tumigas yan ay hindi na siguro magbabakbak yung mga niya, balat ng wire. So gabi na. Ang oras ngayon ay alas 9:30. Bukas ko ng umaga ito isusuksok. Bukas ko ng umaga ito ilalagay doon. Kaya kita-kits na lang tayo bukas mga kasindero. Good morning mga kasindero. So ito na nga mga kasindero, matigas na yung nilagay nating silicone. Yan, madali na kasi mabaklas yung insulator ng wire kasi naluto sa langis. Yan, nilagay natin silicone ganyan. Tinipan muna natin bago natin nilagyan silicone. So yun na nga, isusuksok na natin to. Babalik na natin. Kailangan lapat yan doon sa pinanggalingan dating daan para eksakto yung haba ng wire. Yan. Yan. Tapos itataas natin yung sasakyan. Itaas.
ang bandera. So ito na nga mga kasindero. Dito nakadaan yung ano niyan, yung wire. Tapos may ano yan dito, may plastic yan dito. Ilalagay din natin. Ito yung ano ng camshaft. Tapos andun sa ilalim yung ano. Dito sa may starter, sa likod ng starter yung crankshaft pala to, hindi to crankshaft. Dito naman camshaft. Yan. So ilalagay ko muna tapos titistingin na natin. Sana okay na. So ito nga mga kasindero yung ano. Ayan yung crankshaft sensor. Yan. Nasa likod nitong starter. Kaya tinanggal ko muna tong starter para mailagay natin yun. Tapos ito yung knock sensor. Ayan. Sa compressor nandito. At pagkatapos ayan naman oh. Kailangan ibalik itong plastic na ito kasi baka mamaya biglang maputol yung belt. Nakakainin niya yung ano, wiring. Ayan. Naikabit na natin. Kabit ko na lang yung starter tapos i-testing na natin. So ito na nga mga kasindero. Testingin na natin. Ganun pa rin, hard starting pa rin mga kasindero. Hard starting pa rin. Baka na-damage na yung ano nito. PCM. Wala. Tingnan natin sa scanner ulit. So ito nga mga kasindero, iniscan na natin pero wala siyang code. Kasi nga nagtanggal ako ng baterya. Wala siyang code. Yun ang mahirap na. Try natin palitan uli yung ano, yung crankshaft sensor. Balik natin yung luma. So ayan na nga mga kasindero, gumana na. Ayan. Okay na yung kanyang RPM. Tapos ayan. Okay na. Dati hard starting. Tapos hindi gumagana yung RPM. Tapos yung ano tawag dito, nagpalit din ako ng crankshaft sensor na bago. Yun na nga, ayaw mandar. Kanina pakalagay ko nung mga wiring. Ibinalik ko yung luma na ano, crankshaft sensor. Okay na. So ayan mga kasindero. Ito lang ang aking may share sa inyo mga kasindero. At wala rin naman nanonood. Pero pasasaan ba? Mayroong mga nagsisearch. May mga nagtatanong kung saan ang aking location. So yun na nga mga kasindero. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye po at God bless po sa inyong lahat. Ada na par, ada guwa sa Yara.